sem break, or if Gago tuloy yun. tuloy isa. Hindi kasi hindi pa sigurado. Tuloy yun. Okay, message na lang, message. Eh, sa Maynila, hindi tuloy kasi yung isang kaibigan ko, taga Hindi, Maritim. tsaka kasi doon Hindi sinasabi sila, nila, gagawin nga nila nun, wala nang send break. Oo, kasi Tapos Sunday may pasok na rin. pasok. Kasi panay holidays, Dapat panay na Sunday hindi yung- nakaka-catch up yung mga estudyante. If ever na gusto Message nyo, na lang. just Dito yung pakiulit ng drop ganyan. na lang kayo sa Shit, lobat ulit. ABS-CBN, Okay na, okay sa na. Gipta Pamilya, Examiner Street. Take two. Kami, one team HM, Sagip Ka Pamilya. Thankful kami kasi hindi masyadong na-affect yung Pangasinan, unlike what happened sa NCR. Siguro, nandito kami kasi gusto namin mag-volunteer. Kasi as a student, siguro yung tulong pang lakas na lang yung mabibigay namin. Wala pa kami magbibigay na in cash or in things. So, yun, one vision namin na makatulong sa Yun, kapamilya. penetrate ka ron. Salita. Tsaka siguro wish lang namin na sana makasurvive yung mga Kapangasinense namin. So, sino pa? Team na sila eh. Okay na yun. Thank you guys. Thank you guys. Salamat sa oras nyo. Pwede na kami.